Subay sa investigasyon sa kamatayon sa 19 anyos nga batan-on atol sa pre-sinulog party, gipaabot pa ang resulta sa autopsy sa iyang patayng lawas. Philippine Drug Enforcement Agency nagtinguha nga makahipos og dugang impormasyon ilabi na sa presensya sa gituhoang party drugs. Kaniyang report. Nagtambayayong ang kapulisan o Philippine Drug Enforcement Agency sa pakisusi sa kamatayon sa 19 anyos nga si Ashley Abad. Siya kadtong mitambong sa usa ka pre-sinulog party o giingong nawad-an og panimuot maong gidala sa tambalanan. Sa miaging weekend, gitumod na sa iyang katapusang pahulayan ang batan-on. Nang hinaot si Director Wardley Hetalia sa PDEA, makahipo sila og dugang impormasyon sa nahitabo gikan sa higala sa biktima. Gipaabot pasab karon ang autopsy report aron masayran unsa ang posibleng natumar sa batan-on. Inaantay pa nga yung result ng autopsy, no? Doon pa malalaman kung talaga conclusively droga or party drugs na ecstasy ang pumasok sa katawan ng ating biktima. So sa ngayon, nasa PNP yung investigation, sila yung may hawak ng mga death certificate, although nakita na namin, ano? And we will just conduct joint investigation. Aminado ang PDEA, hagit alang kanila ang pagkatap sa gitawag ng mga party drugs. Gituhang gikan kini sa Europa o giangkat lang paingon sa nasud. Ang kanila pong mga customers o yung pinagbebentahan ng droga, usually within a circle of friends lang, no? Usually ito yung mga well-off, ito yung merong mga may, sabihin na natin may kaya, na nakaka-afford ng ecstasy, ito yung mga nagpa-party, no? So actually, nahihirapan tayo, no, na makapasok sa kanilang circle. Matod sa PDEA, dunay market sa mga party drugs dinhi sa Cebu. Nakikita rin natin na may mga available din tayong mga bars for party. So, na-establish natin na mayroon talaga market ang party drugs sa Cebu. So, ay imbestigahan namin dito kung agano na ito kalala, kung ilang most likely ilan na yung nagtutulak. Uban ni June Solon, Nico Sireno, Balitang Bisdak.